Asam gyud pinakalaming chicken na nasal sa tibok Bacolod, Joy? Simple sir, ako sa katrabaho, proud to be in IDAS. Unsa may nakalahi sa inyong manok? Sa timpla sir. Lamig yun. So hi guys, nataron sa Bacolod by the way. Ang una namang kung Bacolod kaya istorya, imog yung unang kanon is chicken inasal yan, kaya inasal na manok. So nami ron sa Manukan Country para tinawanan ang pinakalamig inasal rin sa Bacolod. So, ang first time pamagatang may naman ang Bacolod kaya si Philip, ito si Skip the Flip. So, Skip the Flip, most finest as well. So, i-follow na siya. So, among kanon ron, of course, una na mag-ari ang IDAS. IDAS na chicken na nasal. So, among tilawan, sa kalami at ilang mga lain-laing ibaligya. So, order may pecho, nami order siya atay, batikulon, order kasing-kasing, bulo, karang panit, garlic rice, plus, of course, Coca-Cola. So, mani among unang dinner. And welcome to Inasal Wars. So guys, di ba pamukha mo mga chicken inasal na Bacolod style? Ibong mo na ay nasa like chicken oil. So actually, this comes from mga drippings niya, mga tinog sa sigugpa, no? So actually, abi niyo mo asa na niyo iyabo. Sa uban, ibutang nila sa sauce. Sa sawan. Pero actually, kani, bagay yun rin sa almond rice. Ano kasin? Namin na. Halo na. Namin na, mura nagsultan. Mana kumit sa chicken oil. Now yun, now. Gilamihan sa IDAS ba? Ilang iso, namit. Namit ilang isol sa manok. Yeah, sa isol. Kumusta pa may timpla nila? Kumusta may tanaw ni mo ba? Nahiling nga timpla. Nahilig sa ato out dito Cebu. Pero makaingon dito ko nga nagi something Bacolod sa timpla sa IDAS. Pero wala ko baloon sa. So guys, malamig ka sa IDAS, nalingaw may diri. May ikat guys. Pero karon, mato na sa fish line na chicken face. Naratas na to, second spot karon ang Nenas 1. So actually, daghan na ning Nenas dire pero Philips original mo may na 1. So, order gyapon big chicken inasal gyapon o kinain. Awan ni Ron, ang among dinner.
guys, malamig panihapon na rin sa Negas 1. So, nalingaw yun may lahat sa tilang manok. Nalingaw ko sa tilang manok. Lahat sa tilang timpla, by the way. So, actually, ako rin yung suggestion, aring mo po mo nun para kumpara ninyo ang mga manok na rin sa manukan country. Puro kinilang Amit nyo na. So, thank you so much for watching. Subscribe sa channel, subscribe na. Oh, please follow na yung channel sa Cebu Finest TV. Cebu Finest TV in YouTube. Also on Facebook and website, cebufinest.com, skiptheflip.com. So thank you so much for watching, and I hope that you'll follow my videos here in Bacolod as well. And see you. Bye.